challenge sa amin. Medyo kinakabahan na kami. Nagpe-prepare lang kami. Pero ito, kanina, di ba, naruto natin kila Prof. Quark and Aya ng ilang mga experiments like yung mushroom bubble. Iba pala yung mushroom cloud. Mushroom bubble, yung dried ice, di ba? And taste your burp. Ngayon naman, merong konting challenge para sa atin. Ating mga professor. Para sa mga nakatutok sa programa natin, panoorin nyo itong mga next na mga fun experiments natin. For sure, matutuwa kayo dito. Sige po, Prof. Ano po ba ang nating next activity? Yun, okay. Itong experiment natin na susunod, we're just, again, pwede ulit gawin ng mga bata sa bahay, no? What you just need is an empty soda can, walang laman, and then 100 ml of water. Pag nilagay natin yung 100 ml of water, ang challenge nila, kailangan nilang maitayo yung can diagonally. I hope you can see that. There you go. Dapat maitayo nila ng ganyan yung ating can. Ayan. Okay? Ready na ba kayo? Okay. Okay, ready na po kami. You have 2 cans over here. I want you to put the 100 ml of water. Walang laman yan. So, you're gonna put that container. Lahat po ito. Yes, that's 100 ml of water. Nilagyan lang namin ng color para maging visual again. Okay. Ayan, so you pour it in, lahat. Ayan, sali din. Sige, no problem. We still have another. Ay, sasali ka. Ayan. Okay. So we have another can here for you. And you just put the 100 ml. May ano Ngayon, daw ang to? challenge natin, tignan natin kung hindi kayo ganito. pasmado, ha? Oo nga eh. Yun nga pong problema ko, sir. Pasmado. I want you to do this. Tilt the can. Tilt the can. And balance. Can I have the cup? Thank you very much. Iba gagawin Tilt ganyan. mo lang siya. Sige, okay. Tignan natin kung kaya nila. Ready. Alright. Kids, you can also do this at home. Walang problema. That's just regular water. Kaya lang siya color blue because we put food color in it. Are you Sige. ready? Ready? Hala, bagsak ako sa science. Kaya mo yan. Ganun lang po ba? Yun! Ang galing! Nakabawi siya. Nakabawi. Yung mushroom bubble nahirapan siya kanina. Ano ba naman, guys? Binasic tayo. Guys, keep up! Ano? Ang galing. Parang Keep up, guys! Siya pa yung kabado kanina, nasabi na shaky daw yung hands niya. si Ian meron. Oy! Josh! Ano ba? Josh, ano na, Josh? Ano daw? Bumabawi. Si Josh. Josh, ano na? Uy, binulungan! Ano na, Josh? Ayusin mo, napapaya na. Binulungan mo na. Oo, tignan natin. Baka may epekto. Ang galing nyo, ah. Uy, Oh, ayun na. ayan na, malapit na. Oh! Konti na lang. Let's go, Josh. Go, Joshua. Magbabalik po kami. Hindi tayo magbe-break ang... Sabi pa niya kanina, kailangan dalian natin, ha? Kasi konti lang yung oras natin. Naku, Josh, dahil hindi mo siya magawa, ikaw ngayon yung magiging first volunteer natin sa next experiment. Yeah. Yan ang sinasabi ko eh. Kids, I hope you can do this at home. So we're gonna proceed to our second experiment. Okay. Si Josh hindi niya nagawa yung second experiment natin. Ako ang sasalun Ang parusa natin sa kanya is paliliguan natin siya here Naku po. inside the studio. But we're gonna do it, of course, the Nutty Scientist's way. Paliliguan Alright, ka so daw. while we're preparing this, you know, Nutty Scientist has been in operation globally since 1996. And here in the Philippines, 96. nag-start kami ng 2017 na. So it's our 8th year this year, and we're hoping that in our years to come, we're able to go to more schools. So if you are a school and you're interested with Nutty Scientist, please do invite us. So what we're doing right now, we have hot water inside our contraption. We're putting now a dry ice, of course, and this is our boo shower contraption. Wow. So, isa-shower natin si Josh dahil hindi niya ano. We're gonna give you a Ginagawa pa rin ni Nutty Josh. Scientist shower, Josh. Ayan. Si Professor Try natin with the other hosts din. Ang galing, Professor Ayon, anong nangyayari? Bakit nagsha-shower sila? Yan. So, because the dry ice is made of a carbon dioxide na heavy compared to our atmosphere, bumababa yung carbon dioxide as it sublimates out of our boo shower. Kaya nagmumukha siyang shower pero hindi tayo nababasa. Ang nice. Galing. Tabi ka namin, takot Parang ako. clouds. Hindi tayo matatapos doon. Of course, shower lang. Kailan ng shampoo? Wala. So, kailangan mag-shampoo Mag-shampoo na tayo. Mag-shampoo? Oh no! We're gonna give you a bubble bath the Nutty Scientist's way. Paano Ayan. yan? Ako na, hawak nito. Sige. Para you can do it. Wow! Oh!
So cool. Sige. So cool. Ito yung magic ng mga nerds. Oo. Mga ano. Yung mga... There you go. Ano yun? Wow! Wow! Isa ba? Lapit mo sa akin. Yo! Isa ba? Kayo naman. Huwag mo kainin. So cool. Ay, amazing! Try to catch it. Ayan. Mabubuo po ba siya sa kamay? Pag Hindi, siguro lagyan mo sa Pag medyo damp yung Galing. hand mo, Lagyan pwede mo, siya oo. magstay. Oh. Alright, Tingin now, po the only thing that's happening right now is we are trapping the carbon dioxide gas that is being produced with soap bubbles. So, nagkakaroon tayo. So, pag nag-burst siya, nakita nyo lumalabas yung fog or yung smoke galing sa ating carbon dioxide. Galing. Alright, so we're down to our last experiment. Now, have you experienced seeing a sea of clouds? Sa aeroplano. Sa aeroplano. Ngayon, paparanas namin sa inyo ngayon na magkakaroon tayo ng sea of clouds. Alright? Right here inside. Dito sa studio. Of course. Sea of clouds. So again, we have 2 buckets here. Tapos later on, you are going to swim in clouds. Yan. Swim in clouds. Ayan. Parang sa mga hiking lang natin nakikita ito pa nag-hike, no? Ito, using dry ice, you are going to experience a cloud formation. Hindi na kailangan umakit ng Baguio. Pwede bang humingi kami ng tulong? Kayo ang magpo-pour ng dry ice. Yay! Dahan-dahan lang, huwag hawakan ng dry ice mismo. Malamig siya. You notice how cold it is? wow, lamig. Alright, it's really, really cold. Again, it's negative 70. Gloves if you want. So that ang lamig niya. Ito. Ang Here. lamig. Wear the gloves if you need to. Tapos I want you to pour in the, thicker para hindi kayo mahirapan. Ready. Wow, dalawa. Okay. Isa lang ako. Now, you can pour in now. Ready. Watch, focus tayo dito sa bucket. Watch what will happen once they pour in the dry ice. Lahat na po sabay-sabay. Yes. Ready? Ready? Set, go! Watch your You can actually put ganyan niyo You siya. can blow air into it. Blow. Ay, Napasok sa mata ko. Ang galing, parang meron po siyang warmth din. Parang may init din siya. right. Mainit kasi yung water na ginamit. Okay. So para it will produce a lot of fog. It will Ang a lot of galing. vapors. So cool! Ang galing, no? Parang Ganito tayong po mga ba kids yung ngayon, ha? mechanism na nangyayari sa mga fog machine? Ay, hindi. Fog machine are different. That's chemical already. Ito, this is sublimation. Everybody say sublimation. Sublimation! Sublimation is the process wherein the solid dry ice goes directly to gas and doesn't go to the liquid phase. Alright? If you want more of this, please do invite us to your school, to your company events, and to your birthday party. Yes. At saka po nakikita din po events. namin sa website niyo na nagso-showcase daw po kayo ng mga science kits. Ano po ba yung mga kabilang sa mga science Okay, kits? so if you want to order some customized science kits, we also do that. So, yun lahat ng kailangan nyo to make one experiment, nandoon na sa loob ng kit na yon. There's also instructions inside those kits. So if you want to bring home Nutty Scientist in your homes, you just order the Nutty Science customized kits. Ay, okay po yan, Prof, no? Kasi nakwento kanina ni Joshua, nung bata siya, nasa homeschool siya. So, kung di nila ma-experience yun sa totoong school, pwede mong iuwi sa bahay, di ba? That's right. That's right. Or you can organize within your communities and have a Nutty Scientist workshop perhaps. Tama. Oo. Tama yan. Given na po na meron palang mga ganito pong idea sa Nutty Scientist, saan po ba nila kayo pwedeng makontak? Saan po ba nila kayo pwedeng makita? Again, you can contact us in our social media. Again, Nutty Scientist Philippines. That's right. Or if you have any questions, just message us through our FB Messenger. Again, Nutty Scientist Philippines. If you have any experiments that you've done na nakita nyo sa website namin, please tag us. Again, #NuttyPH. At saka sana po, no, isa po sa mga wish din natin sa mga schools para mas ma-involve po yung mga bata when it comes to science. Kasi katulad ngayon sa mga public schools, wala naman pong masyado sila mga experiment. Pero dito, kids could experience, ay, ito pala yung ibig sabihin ng science. Right. At hindi lang sila nanonood sa mga shows namin. We are very interactive. So we call you as volunteers and you
get to play with all the experiments that we have on the table. Yes. Nagiging scientist din sila. They become a scientist for the day. Talaga, mas We're masaya. enjoying it eh. Tama. And again, maraming salamat Professor Quark and Professor Ayon for joining us today sa isang informative experiment na sinare nyo sa amin ngayong araw. We wish you more success po sa ating journey at sana mas marami pa tayo mga kabataan na ma-reach, kabataan Pinoy na mabahagian ng interesting knowledge na ito. Na itong experiments natin, sana ma-experience din nila. No? Yes! Pero ito mga kasambahay, kanina may tanong tayo, di ba? Kung kayo ay inventor or scientist, ano ang gusto nyong ma-invento at bakit? Yan, gusto natin malaman yan. I-comment nyo po sa ating Facebook Live ang inyong sagot at mamaya babasahin natin ang ating mga comment. Pero kayo po, professors, Yan, tanong oo, natin, no? interesting Tanong question. natin mga professors natin, ano po ba ang isang invention na tingin nyo gusto nyong kayo ang makadiscover? Tigi-isa po tayong idea. At bakit? At bakit? Simple lang. Isang pwedeng pill na pag ininom mo, kahit anong kinakain mo, hindi ka natataba. Uy! Ang ganda po niyan! Napakaganda! Maganda po, kabundle po yan ng ref ko na automatic nagre-refill. Ang ganda nun Bundle yun, magkasama. Oo, ay kayo naman po, kayo po. Prof. Ayon. Ang hirap ng question natin. Siguro sa akin, kasi ion is energy ang Yeah. connection niya. So sa akin siguro yung pill na I can have more energy na hindi ko need ng madaming sleep. Yun! Only energy. Only Kailangan mo energy. yan. Kailangan mo yun. Parang di mo na kailangan matulog, magpahinga, lagi ka lang may energy. Ba? Tama iyan. Para sa'yo yan. Ito mga kasambay, comment nyo rin po ang inyong mga invention dito. Pero coffee break muna tayo. Coffee break muna kayo mga kasambahay dahil pagkatapos ng ating balitan, meron pa tayong aabangan. Yeah, don't change your channel. Magbabalik po kami.